Welcome to QRepublic. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is January 7th, 2021, Thursday. Certec will offer SRO up to 250 million shares. And Mega World buyback transaction is already at 1.01 billion out of 5 billion pesos. So check po natin yan, mga information na yan later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Dito CME, PHA, Apollo Global, Aber Mining, Frutas, AC Energy, Marimart, IDC, Now Corporation, Mega World, Oriental Peninsula, MRC, Macro Asia, and Certec. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. So meron po tayong pagtaas sa 71 points today. So from 7,000 level kahapon, nasa 7,100 na po tayo today. Ang number of trades natin is 184,000 and net foreign na still negative. So far wala po tayong magandang support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PSEI, meron pa rin po tayo ditong resistance around 7,200. And then support around 7,000 level. Checking our stochastics, nagkaroon po tayo ng momentum today. Currently nasa level 50 tayo, though malayo pa tayo sa overbought area. Checking our RSI, wala rin po tayo sa overbought area. Nandito rin po tayo sa level 52. Checking our MACD, still mahina pa rin po or matamlay pa rin yung ating momentum. So malaki pa rin yung space natin between the red line. So tuloy-tuloy pa rin po yung consolidation na nakikita natin sa kanya. And there's still a possibility that we can go below 6,900 on the coming days. So meron naman tayong na-observe na mga higher lows sa kanya. So hopefully hanggang dito lang po siya sa 6,900 habang nagko-consolidate po siya. So meron naman tayo ditong parang triangle na ino-observe. So descending triangle. So hopefully kapag natapos natin ito is magkaroon na tayo ng bounce back dito sa ating PSEI. So check po natin. Una natin magiging or yung una nating re-review na stock which is si Dito CME. Dito CME closed today at 12.70. Meron po tayong pagtaas na 3.59% sa kanya from its previous closing price at 12.26. Ang trades natin 20,810 and net foreign na positive 60.35 million. So napigilan po natin yung paglabas ng ating mga foreign investors for the last 2 days. So meron po tayong magandang support today na 60.35 coming from our foreign investors. Dito po sa chart ni Dito CME, parehas po yung support and resistance natin kahapon. So yung resistance natin 12.70 area and then yung support natin 11.60 area. Checking our stochastic indicator, naka-cross down pa rin po itong ating blue line dito sa ating red line pero pumupormang pataas po ito. Meron po tayong sign na magko-cross up itong ating blue line. So bumabalik po yung momentum dito sa ating stochastic indicator. Currently nasa level 71 po tayo. So wala pa tayo sa overbought area. Checking our RSI. Dito naman sa RSI level, we are in the overbought area and we are currently here at level 78. So same thing din po sa ating RSI. Meron din po tayong pag-spike up ng ating momentum pero compared po dito nung nakaraan talagang bumagsak tayo and ngayon nag-head towards naman tayo dito pataas sa ating RSI indicator. And dito naman sa ating MACD naka-cross up pa rin po itong ating blue line. So maganda po yung momentum natin since December 4 hanggang ngayon. And kahapon nung nire-review natin tong si Dito CME, we have compared it
dito sa nakaraang mga candlesticks niya kung saan nagkaroon tayo ng selling candlestick, then it follows ng consolidation na. So far, nagkaroon pa rin tayo ng magandang green candlestick today, pero kung titingnan natin tong volume na to, medyo maliit siya compared dito sa pumasok noong December 29, pati na rin noong January 4. So still yung volume natin is still nagdi-diminish, and then we can still observe yung mga lower highs na nakikita natin dito kay dito CME. Pero since maganda pa rin yung momentum na tinatakbo ni dito CME, naka-cross up pa rin yung ating blue line dito sa ating MACD, and then yung RSI natin nasa overbought, pati yung stochastics natin going into the overbought area. It's still good to observe itong si dito CME na meron pa rin potential na tumaas. So, ang pwede natin gawing strategy dito, especially dun sa mga wala pang shares dito kay dito CME, or dun sa mga gustong mag-accumulate ng shares or para mag-average down, kung nakikita nyo itong ating purple line, ito yung ating moving average line. So as long as up yung ating momentum, nasa overbought tayo, then yung MACD natin naka-cross up yung ating blue line, we can observe na, or pwede tayong pumulot dito near the moving average line, kasi ito yung ating indicator na nagsasabi na meron tayong magandang momentum. So as long as meron tayong magandang momentum, dito po tayo magandang pumulot. So everyday po umaangat naman itong ating mga moving averages. So maybe by tomorrow, itong ating moving average is around nasa 11.40 or 11.50 na. So sa mga gustong pumasok kay dito CME, dito niyo siya pwedeng ma-observe, dito niyo siya pwedeng bilhin, dito yung pinakamagandang area niya. And still, dito pa rin yung ating line, dito pati yung box natin na in-speculate natin na magbi-build tayo ng base muna dito kay dito CME. So ang possible na mangyari dito is that every day, parang paunti-unti natin siyang akyatin. Kasi medyo humihina yung ating volume, and yun nga, nagkaroon na tayo ng parang pinaka-peak dito sa 14.52. So magko-consolidate tayo dito sa box na to, pero with a bias na pataas siya, consolidation going up. Pero we just don't know kung kailan natin mababasag itong 14.50 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. PHA close today at 1.41. Meron po tayong pagtaas ng 6.82% sa kanya. Yung previous closing price po natin is 1.32. Ang number of trades natin is 4,300 and net foreign na positive 4.59 million. So it looks like a continuation po siya ng ating support from December 29 ng ating mga foreign investors. Dito po sa chart ni PHA, meron na po tayong bagong resistance, which is 1.50 area, and then support, which is around 1.30 area. Checking our stochastic indicator, naka-cross up po yung ating momentum dito sa ating red line, and currently nasa overbought area tayo at level 88. Double checking our RSI level, so cross up din po tayo dito, and we are currently here in the overbought level 77. And our MACD, yung momentum natin is still cross up. So wala tayong sign na nakikita na magko-cross down itong ating momentum. So we are up since January 4. So again, yung January 4 na candlestick natin is this one. So kung saan naiwan natin itong ating moving average 9. So ngayon, kahapon nung ni-review natin to si PHA, at sinabi po natin na meron tayong rejection na nakikita dito around 1.36 area. So, nagkaroon tayo ng green candlestick today. However, we cannot say yet na parang confirmation siya na parang binabasag na natin to ng tuluyan, itong 1.36. Kasi kung titingnan natin, yung pinaka-high natin dito is around 1.44, wherein yung high natin dito noong January 5, let me just see kung ano yung high natin. Noong January 5 is around, I think, 1.48. So, kumbaga parang lower high pa rin mo consider natin itong candlestick na ginawa natin today. However, since indicators are up, yung momentum natin are up as well. So, wala pa tayong sign na panghihina sa kanya, kundi yung pagdidiminish lang ng volume. Ang pwede natin ma-observe dito kay PHA is still itong ating uptrend
uptrend line na meron tayong trading channel dito. So again, kung sa mga wala pa pong shares dito kay PHA at sa mga gusto mag-accumulate ng shares dito kay PHA, ang pinakamagandang mabili natin to si PHA is near the moving average 9. Ito yung parang ating guide na pwedeng sundan para kung sakali man hindi tayo maipit sa mataas na presyo. Kumbaga parang dito natin siya pwedeng makuha. Ito yung bottom price niya near the moving average 9. So again, reminder, every day po siya umakyat. So by tomorrow, maybe nandito siya around 1.25 or 1.27. So yun yung mga area na pwede nyo siyang mas magandang bilhin habang ino-observe pa rin natin itong uptrend or itong trading channel na meron tayo kay PHA. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo closed today at 0.1920. Meron po tayong pagtaas na 7.26% sa kanya. Ang previous closing price po natin is 0.1790. Ang trades natin 7,300. And net foreign na positive 2.28 million. So today is our 4th consecutive trading day na meron po magandang support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Apollo, meron na po tayong bagong resistance which is around 0.21 and then support around 0.19. Checking our stochastic indicator, nag-cross up po yung ating momentum today and then nandito po tayo sa level 90. We are in the overbought area. Checking our RSI indicator, patuloy pa rin pong tumataas itong ating RSI indicator and currently nandito tayo sa level 97 ng ating RSI and yung ating MACD still cross up yung ating momentum and malayo po yung space nitong ating blue line dito sa ating orange line. So very strong momentum po itong si Apollo. So kahapon po nung nire-review natin si Apollo, nakita po tayo ng parang first sign of weakness kasi nagkaroon na po tayo ng consolidation dito around sa 0.17. So we have placed a box here kung saan pwede nating ma-observe yung ating candlestick today kasi baka mag-consolidate pa tayo. So what happened naman is nangyari naman siya, nag-consolidate siya or umabot tayo yung pinaka-low natin today around 0.17 pero nabasag niya itong box natin and pati yung resistance natin na nag-close nga siya dito sa 0.1920 area. So yung na-speculate natin na pwede ba siyang bumaba dito on a several parang ranges ng mga support kasi based doon sa mga previous niya, bumabasag siya ng ilang support or resistance in a day. Pero this time, parang isang range lang yung binasag ng ating candlestick, which is itong resistance natin na 0.19. So, ang low niya lang is 0.1770. So, isang range lang siya nag-trade. And kung mapapansin natin, kasi nga lumiit yung ating volume, that's why isang range lang yung ating na-cover for today. Pero, since up pa rin naman yung ating mga indicators, yung momentum natin nandun pa rin. Yung volume lang yung pinaka-concern natin as of the moment. So, same reminder din to, agaya nung kala dito CME, pati nung kay PHA na mas magandang bumili near the moving average 9 kasi nagdi-diminish nga yung ating volume. So, baka pag bumili tayo dito, kunyari sa mataas na presyo, dito sa resistance level na to or above 0.1920 is maipit tayo kasi masyado mataas siya from the moving average 9. So, mas maganda siguro kung ma-observe pa rin natin itong si Apollo near the moving average 9, maybe dito around 0.15. So, kung tumaas man siya by tomorrow, it's okay. At least, hindi kayo masyado may ipit kung sakaling bigla naman siyang bumaba. So, yung best strategy natin dito, especially kung wala ka pang shares dito kay Apollo, is to buy near the moving average 9 kasi still yung ating lower high is still intact. And we can still consider itong 3 candlestick natin to na parang sign of consolidation. And yun nga yung concern natin dito is yung ating volume nagdi-diminish. So that's why merong chance na bumaba tayo dito near the moving average 9. Pero going up pa rin siya. So habang tumataas yung moving average 9, tumataas din yung ating price dito kay Apollo. So check nyo po maigi yung magiging options natin for APL. Abra Mining closed today at 0.0037. Meron po tayong pagtaas na 12.12% sa kanya today. Yung previous closing price natin sa kanya
was 0.0033. Ang number of trades natin 3,400. Net foreign na negative 1.05 million. So it looks like a continuation po siya from December 29 except on January 6. Dito po sa chart ni AR, meron po tayo ditong bagong resistance today around 0.0037 and support around 0.0034. Checking our stochastic indicator. Yung maganda po yung ating momentum currently. Nandito po tayo sa level 87 overbought area. And sa ang ating namang RSI is nasa overbought area din. Nandito tayo sa level 75. Checking our MACD para makita natin yung ating momentum also dito sa MACD is naka-cross up pa rin yung ating purple line dito sa ating orange line. So, meron pa rin tayong magandang momentum na ino-observe. Yun nga lang, medyo nag-tight nga lang siya dito. And ngayon, medyo naiiwan na naman niya itong ating orange line. So, very good momentum po si AR as of the moment. And then, nung nire-review nga natin siya kahapon, meron na po tayong na-observe sa kanya na trend line or itong ating trading channel kasi up yung momentum. So, na-observe natin yung moving average line dito inside this trading channel. And ito is nagiging support din natin dito is yung ating moving average 20. So, nung nire-review natin siya kahapon, sinabi natin na mas maganda bumili dito sa moving average 9 near. Pero hindi siya masyadong bumaba dito. And parang nag-low lang tayo around 0.0034. So, strong momentum pa rin yung nakikita natin dito kay AR kasi malayo tayo dito sa moving average 9. Pero, same thing din po kay PHA, yung ating volume is parang nagdi-diminish pa rin. Hindi pa rin natin natutumbasan yung volume dito noong December 29. And kumbaga parang average volume lang yung pumapasok dito kay AR. So, same reminder dun sa mga gustong pumili dito kay Abra Mining na wala pang shares or gustong mag-accumulate ng shares, mas maganda pa rin na dito tayo mag-stick. Ang pwedeng nating isama sa ating trading plan is to stick dito sa pagbili near the moving average 9 para kung sakali man is hindi tayo maipit sa kanya. Kasi kung dito tayo bibili, baka mamaya pag bumagsak siya dito is maipit tayo. And yun nga, meron din tayong guide dito sa ating trading channel. And yung pinaka red flag lang natin dito is yung volume. Hindi siya ganun kataasan. So parang isang range lang din yung kanyang nababasag per day. So that's why you have to buy on its parang low price para hindi tayo maipit sa taas. So yung low price na ino-observe natin dito is near the moving average 9. So we can still observe itong 0.0034 below yung parang good area kung saan tayo pwedeng bumili dito kay AR. So check nyo po maigi magiging options natin for Abra Mining. Frutas closed today at 1.63. Meron po tayong pagbaba ng 0.61% sa kanya. Our previous closing price was 1.64. Number of trades natin 764. And net foreign na positive 23,000. So today is our first day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Fruit, meron tayo ditong same resistance yesterday, 1.65 area, and then support 1.55 area. Our stochastic shows na wala pa rin po tayo momentum. And currently, nandito po tayo sa oversold area, level 13 po tayo. Dito naman sa ating RSI level, may kita rin po natin yung ating momentum is weak din po. Nandito tayo ngayon currently sa level 49 and checking our MACD since December 23 wala po tayong momentum or magandang momentum na nakikita dito kay Frutas. So overall po yung ating mga indicators shows still weakness pa rin yung makikita natin dito kay Frutas and tuloy-tuloy pa rin nga po yung ating mga lower highs na no-observe sa kanya and itong ating moving average 50 is almost nandito na sa 1.55. So, still ito yung tinitingnan natin ngayon na parang 70% na magiging support ni Fruits. Pero meron pa rin siyang 30% na pwede niya mabasag ito pababa. And yung parang sasalo sa ating support is 1.48. So far, ito yung ating good area kung gusto nating pumosisyon dito kay Frutas, 1.55. Pero as long as yung ating momentum is wala pa, pagpapasok tayo dito kay Frutas, expect natin na medyo magiging mabagal yung
galaw niya. So maghihintay tayo, kailangan natin ng patience bago natin siya ma-observe na magkaroon ng magandang galaw ulit. So check niyo po maigi yung magiging options natin for frutas. AC Energy close today at 8.95. Meron po tayong pagbaba ng 0.56% sa kanya. Our previous closing price was 9 pesos and trades natin 11,840. Net foreign na negative 34.92 million. Today is our second consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni AC Energy, same resistance po tayo as of yesterday, 9.17. And then yung support natin is around 8.50 area. Checking our stochastic indicator, wala na po yung ating momentum sa kanya. So nag-cross down tayo since January 4. And currently, nandito tayo sa level 54 natin. So wala tayo sa overbought or oversold area. So hindi po na nagde-decide pa po yung market kung papadaasin or papababain itong si AC Energy as of the moment. So wala po nananalo between the buyers and sellers. Dito naman sa ating RSI indicator. RSI indicator shows na sa overbought tayo pero nasa pinakamababang level 70 and pointing down siya. Checking our MACD. Our MACD is still good. Meron pa naman tayong good space between the blue line and the orange line. Pero makita natin nagka-curve down na po itong ating momentum. So any moment pag nagtuloy-tuloy pa po yung pagbaba natin dito kay AC Energy is magko-cross down din po siya dito. So today is yung ating parang last day na ino-observe para maging qualify sa ating SRO dito kay AC Energy. So itong ating lower highs na na-observe din noong January 5, so still intact siya. And since today is our last day, by tomorrow pwede pa nating ma-observe itong si AC Energy na bumaba at least 8.11, pero pwede siyang mag-maximum dito maybe around 7.40 area. So highlight lang din natin tong area na to para meron tayong guide. So just in case meron kayong hawak na shares dito kay AC Energy and yung average ninyo is around dito sa 10 or 11 peso area, ang pwede nyong expect po is magtuloy pa rin yung pagbaba natin tomorrow. Tingnan nyo po itong ating mga selling volume. 3 araw na po tayo merong malaking selling volume. So by tomorrow pwede po tayo bumaba dito at least dito sa 8.11 area. Pero pwede rin tayong bumaba pa dito maximum dito sa 7.36 area. So ito yung ating parang range na tinatakbo ngayon from 7 pesos to 11.25. Pero depending pa rin by Monday or by next week kapag po tuluyan nang nawala yung ating momentum. Kasi dito sa ating stochastics meron na tayong sign na wala na tayong momentum, pero sa MACD up pa rin yung ating momentum. Pag tuluyan na pong nag-cross down itong ating MACD, expect nyo rin na pwede pa natin mabasag itong 7.30 level and baka humilera tayo dito sa area na to around 6.20 area. So nagko-correct na po, going down itong si AC Energy. Hindi na po natin siya ma-expect na umakyat pa dito sa 11 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Merimart closed today at 7.42. Meron po tayong pagtaas na 3.06% sa kanya. Our previous closing price was 7.20 and trades natin 7,170 net foreign. Positive 2,840. So medyo mababa lang siya, pero at least meron tayong support after nung paglabas na 5.66 million kahapon. Dito po sa chart ni Merimart, meron po tayo ditong bagong resistance today around 7.90 area and then support around 7.39 area. Checking our stochastic indicator, nag-cross up po itong ating momentum dito sa ating red line, pero masyado malit lang po yung pag-cross up niya. Pero currently, meron tayong magandang momentum sa kanya. We are currently here at the level 60, heading towards up dito po sa ating overbought area. Checking our RSI, nagko-cross up din po yung ating RSI pero wala pa tayo sa overbought area din. Nasa level 68 pa lang tayo. Checking our MACD,
meron naman tayong magandang space from our blue line to our red line. So dito sa ating MACD indicator, meron tayong magandang momentum while the stochastics and RSI are heading towards dito sa ating overbought area. So kahapon, nung nire-review po natin itong si Merrimart, we have placed a box here speculating na pwede po tayo dito mag-consolidate kasi nagkaroon na po tayo dito ng parang pinaka-peak around 8.59. So, meron din po tayong mga lower highs na ino-observe dito kay Merrimart. Kaya lang, kagaya po nila dito at ni PHA, meron tayong magandang momentum sa kanya. Kumbaga, ang parang pinaka-red flag lang natin sa kanya is yung volume. That's why yung ating speculation dito kay Merrimart is magko-consolidate din siya, pero consolidating heading towards up. So, ang mangyayari ngayon is that pwede natin ma-observe yung mga candlestick natin na bumaba dito near the moving average 9. So, again, ito si moving average 9 is tumataas siya every day or kumbaga nagkakaroon siya ng bagong movement every day. On this scenario lang or on this stock, since meron tayong magandang momentum, pataas yung ina-speculate natin dito kay moving average 9. So, same reminder po kayo dito tsaka kay PHA kung gusto po nating pumasok dito kay Merrimart, mas maganda sa may near moving average line natin siya mabili. So just like what happened today, si Merrimart nagkaroon po siya ng low around 7.05. So masyadong malapit na po siya dito sa ating moving average line. So dun din po siya magandang ma-observe. So by tomorrow, pwede pa rin siguro 7.10 minimum 7.10, mas maganda natin siyang ma-observe. And meron na rin tayo dito parang speculate na trend line na pwedeng sundan kung saan mag-consolidate muna tayo dito, then pataas naman yung trend line na in-observe natin dito kay Merrimart. So may mahawak na shares dito kay Merrimart na merong average more than 8 pesos. So you still have an option to hold kasi momentum natin is maganda pa naman. Meron lang tayong consolidation, so konting patience lang and paakyat pa rin naman yung nakikita nating patutunguhan ni Merrimart as of the moment. So we are going on the overbought area plus meron tayong momentum dito kay MACD. Sa mga gustong pumasok again dito kay Merrimart, mas maganda. Dito siya near moving average 9. Pero since meron tayo ditong support and resistance na ino-observe ngayon, pwede kayong bumili dito near the support area. So 7.40 below is the good price as of the moment for Merrimart. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. IDC close today at 3.20. Meron po tayong pagbaba na 0.31% sa kanya. Our previous close price or closing price was 3.21. Trades natin 531 and net foreign na positive 32,000. Today is our first trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni IDC, meron tayo ditong resistance around 3.20 area and then support around 3.05 area. Checking our momentum dito sa ating stochastics, naka-cross down po itong ating blue line and currently, nandito po tayo sa level 41. Checking our RSI, wala rin po tayo sa ating overbought area and currently nandito tayo sa 52 level. Checking our MACD, meron po tayo ditong parang sign na nakikita na magko-cross down itong ating blue line dito sa ating red line. So kung papansinin po natin, medyo maliit yung space natin. So dito sa ating MACD, so medyo warning po yan para dito po sa ating stock na si IDC na kapag nagkaroon pa po tayo ng panibagong red candlestick by tomorrow, pwede tayong mag-cross down or mag-flatline na dito sa ating red line. And also, makita po natin na meron din tayo ditong red flag dito sa ating mga volume. Maliliit lang po yung ating ginagawang volume dito, kumbaga parang average. And then, nawawala nga rin po yung ating momentum. And kung mapapansin po natin, ito pong si IDC last time, meron siyang magandang momentum. Yung mga candlesticks niya ay nagtitrade above the moving average 9 dito sa ating purple line. Pero ngayon, is nakakita po tayo ng weakness since November 24, nagtitrade na po tayo dito below the moving average 9 and we can also observe na meron tayong makikita dito na mga lower highs sa kanya since November 24. So more on weakness po yung nakikita natin sa kanya.
RSI, pati yung stochastics natin. Wala po tayo sa overbought area pero heading towards down. Yung ating MACD, binibigyan na po tayo ng sign na pwede na po siya mag-cross down. So parang tuluyan na mawawala yung momentum natin dito kay IDC. So itong support natin na 3.05, 30% na malakas lang po siya. So meron po tayong 70% na pwedeng ma-observe na pwede pa niya mabutas ito pababa. So yung ating strong support now is itong 2.80. So hindi natin siya bigla ang makukuha na or ma-observe na bababa yung price natin dito sa 2.80. So long as meron tayong merong yung momentum niya is nanghihina, so every day pwede siyang bumaba. So consolidation heading towards down yung pwede nating speculate dito kay IDC. So 70% pwede siya mangyari, 30% naman pwede siya magstay dito sa 3.05 pataas naman. Pero since meron tayong momentum na nakikita na mahina, pwede siyang mas more on bababa siya. Kung tataas man siya, pwede siyang mauntog dito sa parang trend na dinodrawing natin sa kanya na down trend. So check niyo po maigi yung magiging options natin for IDC. Now Corporation closed today at 4.13. Meron po tayong pagtaas na 5.36% sa kanya. Our previous closing price was 3.92. Ang trades natin 1,420 and net foreign na 189,000 in the negative. So from December 29 up until today, wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Now Corporation, meron po tayo dito ang resistance around 4.30 area and support around 4.08 area. Checking our stochastic indicator, yung momentum po niya is nag-cross up dito sa ating red line and currently nandito tayo sa level 31. So still more on the side of the oversold area. Checking our RSI, mababa rin po tayo dito sa ating RSI pero meron tayong pag-spike up and currently nasa level 41 po tayo. Checking our MACD. So momentum wise ito ay MACD since December 28 nag-cross down na po tayo dito kay Now Corporation. So bumawi lang siya ng konti nung December 2. Pero kung papansinin natin yung space between the red line and blue line, so medyo matamlay talaga yung momentum niya hanggang sa tuluyan nag-cross down pa rin siya. So we can say na continuation po siya ng pag-cross down natin since October 21. So momentum wise, wala po tayong nakikitang magandang momentum dito sa ating kay Now Corporation dito sa ating mga indicator and pati yung ating mga stochastics or RSI showing na medyo nasa oversold area pa tayo. So nagkaroon tayo ng magandang galaw today pero kung papansinin natin yung volume natin is a red flag also. Green candlestick siya pero yung buying volume natin is napakaliit. And ayun nga, yung ating moving average 9 ay nag-cross down dito sa ating moving average 20. So more on weakness yung nakikita natin dito kay Now Corporation. And you can also observe yung ating parang downtrend na ginagawa dito kay Now Corporation. So sa mga gusto pong pumasok dito kay Now Corporation, kung ang iniisip po natin is parang sign na ito na pataas itong si Now Corporation, medyo i-double check niyo po muna yung magiging trading plan niyo sa kanya kasi yung mga indicators natin shows that weakness yung nakikita natin. So kahit meron tayo ditong magandang candlestick today, chances are by tomorrow bababa pa rin tayo dito kay Now Corporation. So kumbaga parang ang dami kasing rejection dito sa area na to. Tapos wala pa tayong momentum. Ang trades lang natin is 1,400. So medyo may hirapan pa tayong bumaba dito kay Now Corporation. So kung gusto po talaga natin pumasok dito kay Now Corporation, pwedeng observe natin tong area na to 3.70. So ito yung parang ating magandang support na tinitingnan ngayon. If in case man na mabasag pa rin natin to pababa itong ating 3.70, pwede natin siyang abangan around this area, around 3.50. Pero so far, ito yung pinaka-safe place natin, 3.70. Please do not buy near this 4.08 area kasi baka maipit lang
po kayo. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Now Corporation. Mega World closed today at 4.10. Meron po tayong pagtaas na 1.49% sa kanya. Our previous closing price was 4.04. Ang trades natin, 1,720 and net foreign na negative 9.49 million so far. Tuloy-tuloy po yung paglabas ng ating mga foreign investors sa kanya. So, I think it has begun noong November 26 pa lang. So, wala po tayong magandang support coming from the foreign investors. And for our buyback transaction update, so this was happened yesterday, January 6. So, meron po silang total na 1,778 shares na pinurchase kahapon. And currently, nasa 1 billion peso pa rin po tayo at ang tinatry nating punuin for this buyback transaction is 5 billion pesos. So you can double check this information under edge.pse.com.ph, which is also linked in the Investograms. Dito po sa chart ni Mega World, meron pa rin po tayo ditong resistance around 4.20 area and then support around 4.03 area. Checking our stochastic indicator, naka-cross up po itong ating blue line and currently nandito tayo sa ating level 75 heading towards up dito sa ating overbought area. Checking naman our RSI, medyo malayo pa tayo dito sa ating overbought area and currently nasa level 59 po tayo. Checking our momentum dito sa ating MACD, still naka-cross down pa rin po tayo and wala tayong ditong sign na magko-cross up po itong ating blue line dito sa ating red line. So beginning December 7, wala po tayong momentum na nakikita dito kay Mega World. So kung i-check po natin yan dito sa ating candlestick, ito po yung December 7. So tuluyan po tayong dumidikit dito sa moving average 9 hanggang sa nabasag po natin pababa, pati yung moving average 20. And up until today, nakadikit pa rin po tayo sa ating moving average 9 and actually nabasag din natin pababa yung ating moving average 20 today. So nagkaroon tayo ng low na 3.97. So ang pwede natin speculate is that meron pa rin tayo ditong parang strong resistance around 4 peso area. So kung magkaroon man tayo ng panibagong buying volume by tomorrow, so chances are mauntog lang po tayo dito sa 4.20 area. And then, we can still observe on the coming days na pwede pa ulit tayong bumaba dito around 3.97 area. So, kung gusto niyo pong sumabay or kung gusto niyo pong mag-trade dito kay Mega World, ang pwede po natin gawin or pwede po natin ma-observe dito sa kanya is itong range na to. So, mas maganda dito kayo banda 3.92 para at least pagka umangat siya, meron kayo mga at least 4% na pwedeng i-gain sa kanya depending sa trading plan niyo. Pero so far, since wala tayong momentum dito sa ating MACD, and kung i-double check niyo po yung ating number of trades today, medyo mababa lang siya, 1,700 plus yung RSI natin, wala pa tayo dito sa ating overbought. Although itong ating stochastics is heading towards up, pero kapag nagkaroon nga po ulit tayo ng banibagong green candlestick dito, chances are mauntog lang siya and bababa na naman po siya dito kay Mega World. So ang safe place po talaga dito is below 4.03 and near 3.90 natin siya pwedeng mabili or mag-accumulate ng share sa kanya. So tingnan nyo rin po yung ating mga volume, nag-average lang po tayo sa kanya, so wala tayong pagbabago dito, maliliit lang po yung ating mga volume. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Oriental Peninsula closed today at 1.16. Meron po tayong pagtaas na 39.76. Our previous closing price was 0.83 and trades natin is 4,800. Net foreign natin negative 60,000. So far today is the third consecutive trading day na wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Oriental, meron po tayo ditong resistance around 1.20 and then support around 1.11. Checking our stochastic indicator, meron po tayong magandang momentum and currently nandito po tayo sa overbought area level 85. Checking our RSI indicator,
So, sobrang spike up din po dahil po sa magandang volume na na-receive natin today. So, nandito tayo sa level 85. So, checking our history dito sa ating RSI level, it looks like yung peak lang natin dito is around 82. So, or meron pa tayo ditong actually peak dito around 88. So, scan pa natin ng further just in case. Oops, ito na yata yung ating pinakamataas. So, ngayon, since nasa level 85 po tayo, so ibig sabihin, pwede pang umakyat itong ating RSI. So, 85, pwede pa siyang tumuloy dito sa ating 88. And ito nga yung parang ating first day ng magandang takbo. And yun nga yung ating MACD rin, kung ito double check natin. Meron din po tayong magandang space between this orange line and itong ating blue line. So, na-observe natin siya since January 4. Double check lang po natin siya dito sa ating chart. So, noong January 4, ito na po yung nagtitrade na tayo above the moving average 9. So, medyo nagkaroon tayo ng peak at that time around 0.87. So, kung saan parang naungusan natin itong high natin noong December 16 around 0.85. That's why dun po tayo nagkaroon ng magandang momentum sa ating MACD. So, from that day, January 4, tuloy-tuloy na po tayo umakyat dito sa ating moving average 9. Plus, today, nagkaroon tayo ng malaking buying volume and malaking green candlestick. So, ang tanong po natin, aakyat pa po ba siya tomorrow or bababa na po siya? So, since yung ating mga indicator shows na nasa overbought tayo, and then meron din tayong magandang momentum dito kay Oriental, we can still say na there's a good chance na mabasag natin by tomorrow itong 1.20 area. So today meron tayong around 4,800 na trades. So hindi malayong mangyari na mabasag natin itong 1.21 area. Maximum, pwede pa rin natin mabasag itong 1.28 area. So, very strong momentum tayo dito kay Oriental. Kung meron pa kayong hawak na shares dito kay Oriental, you can still observe na mababasag pa natin. There's a good chance, like 70% na mabasag natin tong 1.28 area. Sa mga gusto pong pumasok dito kay Oriental, medyo ilang stages or ilang range po yung nababasag natin. So, we can say na pwede natin siyang mahuli around this area, 1.07. So, kung sakaling 0 shares pa tayo, pwede natin siyang ma-observe or pwede nyo siyang mabili dito around 1.07 area. Pero since meron tayo ditong support, so 1.11 below will be a good price para pumasok tayo. Then, we can still observe na pwede niya mabasag itong 1.20 area pati itong 1.28. And I think if that ever happens, magkakaroon pa rin tayo ng magandang indicator sa kanya. So baka magtuloy-tuloy pa po sa pagtaas itong si Oriental. So far wala po tayong nakikitang sign na bababa po itong si Oriental, kundi puro pataas po yung nakikita natin dito. So maari po tayo ditong pumosisyon by tomorrow. Pero still, check niyo po maigi yung magiging trading plan ninyo or options ninyo for Oriental. MRC close today at 0.60. Meron po tayong pagtaas na 1.69% sa kanya. Our previous closing price was 0.59. Number of trades, 1,560. And net foreign na positive 961,000. So today is our first trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni MRC, meron po tayo ditong resistance pa rin around 0.60 area and then support around 0.58 area. Checking our stochastic indicator, mahina pa po yung ating momentum. Nagko-cross up man tayo dito sa ating red line pero na-observe po natin na nagko-cross down po siya. So medyo dikit po yung ating mga buyers and sellers sa kanya. So we are currently here at level 50. Checking our RSI, so mahina rin po siya. Nandito tayo sa level 57. Checking our MACD sa ating po momentum, naka-cross down itong ating blue line
Although nang-close down siya, meron pa rin naman siyang chance na umakyat dito sa ating or mag-cross up dito sa ating red line kasi maliit pa naman yung spaces niya. Pero ang sinasabi po nito, generally, mahina po yung momentum ni MRC. So, tanggalin na muna natin tong trend line na in-observe natin sa kanya last time. Medyo hindi na natin siya magagamit as of the moment. So, meron tayong nilagay na box dito kung saan pwede natin siyang ma-observe na magko-consolidate. So, siguro medyo pwede natin siyang ibaba dito sa area na to. So, hindi malayong mangyari na on the coming days or pati next week, pwede pa rin natin siya ma-observe dito around 0.57. Pero, as of the moment, we are not speculating na bababa pa rin siya dito sa 0.52. So, kung may hawak kayong shares dito kay MRC, medyo nagko-consolidate siya. Lower price around 0.56. And then, highest price natin pwedeng around 0.65. So, consolidation pa rin siya. Wala tayong nakita momentum sa kanya. Yung volume natin is maliit. So, konting patience yung kailangan natin dito. Mukhang nagbibuild tayo ng base sa kanya. Di pa po natin alam kung kailan siya matatapos. Pero, per hour MACD, nawala na po tayo ng momentum. So, medyo magtutuloy pa po yung panghihina nito ni MRC. So, kung sakali man, medyo maghintay po muna tayo dito kay MRC. Hindi naman po natin siya makikita magda-downtrend na kundi magko-consolidate muna dito. Up pa rin siya sa ating moving average 9. The most lang is baka mabutas-butas niya ng bababa itong ating moving average 20. So dito sa binax out area natin, dito po natin siya pwedeng ma-observe na magko-consolidate. So kung sakali, gusto nyo umexit, pinakamataas natin dito will be around 0.65. So you can check it further and check nyo po maigi magiging options natin for MRC. Macro Asia close today at 6.90. Meron po tayong pagtaas na 9.52% sa kanya. Our previous closing price was 6.30 and number of trades today 2,600. Net foreign na positive 1.27 million. Today is our second consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Macro Asia, meron na po tayong bagong resistance around 7 peso area and support around 6.70 area. Checking our stochastic indicator. So maganda po yung ating naging momentum since today or since yesterday, January 6, no, naka-cross up po tayo dito and currently nasa level 42 tayo. Dito naman sa ating RSI, pa-spike up din tayo and currently nasa level 47. So kung titingnan po natin yung ating RSI, pati stochastic, meron naman silang pag-cross up or magandang momentum pero not enough to reach the overbought area. So we are still more on the oversold area. Checking our MACD, meron tayong nakitang sign na pa-cross up itong ating MACD. Pero kung titingnan natin yung space between the red line and blue line, medyo malaki pa siya. So medyo kulang pa. So meron magandang galaw si Macro Asia pero medyo kulang pa. And then meron pa rin tayong ino-observe sa kanyang mga lower highs or downtrend channel. And yung volume natin is medyo nagiging average lang. So kung sakali man gusto natin pumasok dito kay Macro Asia, medyo be cautious lang kasi nga po meron pa tayo dito lower highs na ino-observe. So kung dediretso natin siya dito, scope pa rin po itong ating green candlestick na ginawa today ng ating lower highs. So possible na pwede tayong mauntog dito sa 7 peso or kung sakali man dito tayo mauntog sa 7.20 pero pwede pa rin tayong magtuloy-tuloy pababa. So titingnan po natin itong ating moving average 9. Purple line is naka-cross down pa rin po sa ating moving average 20. Sinasalo po tayo ngayon ng ating moving average 50. Pero kung titingnan natin yung moving average 100 natin is nandito sa 6.30 area and yung mga nakaraang candlestick natin is nabubutas pa siya pababa. So mahina pa po yung ating momentum. Hindi pa po siya enough to say na magkakaroon na po tayo ng upside dito kay Macro Asia. Kung 0 shares ka pa lang po, observe nyo pa rin po siya. Still good to buy near 6.70 below para mapunta ka po kayo sa magandang position dito kay Macro Asia. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Macro Asia.
Certec closed today at 7.41. Meron po tayong pagtaas na 15.60% sa kanya. Our previous closing price was 6.41 and trades natin 3,330 and net foreign now negative 1.69 million. So it looks like a continuation po siya ng paglabas or ng ating net foreign selling since December 23rd. Check lang po natin itong current disclosure natin for Certec. So, confirmation of the approval of the stock rights offering with detachable warrants. So, it looks like pares po natin ito ni ESEN na magkakaroon po sila ng SRO. So, ito po mga information natin dito is parang general information lang regarding with the SRO that they're going to have. And so far, lahat po ng information dito is to be announced yet. So, ang meron lang po tayo dito is that yung number of shares na i-offer nila is up to 250 million shares. So, wala pa po tayong offer price. Pero definitely, yung offer price na ito will be much lower dito sa ating current price ngayon kay Certec. So, kung titingnan nyo po si AC Energy, ang offer price niya po for its SRO is 2.37 and currently nasa 8 to 9 peso po tayo ng kanyang price. So malayo po sa current price niya. So ito rin po yung in-expect natin dito kay Certec. Pero as of the moment, wala pa po tayong mga dates kung kailan natin siya ma-observe. Pero this is for the company to provide additional working capital to support the growth and strategic initiatives of the corporation's core businesses. Management shall finalize the specific allocation of the proceeds. So, to check po natin yan further. Pero ito pong disclosure na to is one of the indicator that we can use or pwede natin yang gamitin para ma-observe dito sa pagtaas ng price ni Certec. So, you can double check this information under edge.pse.com.ph which is also linked into the Investograms. Dito po sa chart ni Certec, meron po tayo ditong resistance around 7.40 area and then support around 7.12 area. Checking our stochastic indicator, super strong momentum po yung meron tayo today. Currently, nandito tayo sa level 77, so sobrang naiwan itong red line and heading towards dito tayo sa ating overbought area. Checking our RSI level, so same thing din. Heading towards to the overbought area. Currently, nasa level 58 tayo. And checking our MACD. So, kahit malayo po yung space niya kahapon, January 6, bigla tayo nag-spike up ngayon. So, medyo nagkaroon tayo ng maliit na space. And meron tayo ditong parang first sign na pwedeng siyang mag-cross up dito sa ating red line. So, currently, meron din tayong tinitingnan na other indicator dito kay Certec which is nga yung SRO niya. So, pwede po siyang makatulong para mapataas itong price ni Certec. Although, to be announced pa yung kanyang parang mga dates, but it's still a good indicator para makita natin na umakyat pa yung price nito ni Certec. So, I think kahapon siya in-announce, January 6. So, nagkaroon siya ng magandang effect today. So, we can still observe na mababasag natin tong 7.40 area by tomorrow. And hindi rin malayo mangyari na mapunta tayo dito sa 8 peso area. So, parang today yung ating parang unang araw na merong magandang galaw dito kay Certec. So, kung papasok ka pa lang dito kay Certec, wala ka pang shares, kumbaga 0 shares ka pa. So, baka mahirapan kang kuha dito near 7.12 area. So, I would say na 7.40 below. Kung makikita natin yung price ng Certec, doon tayo pwedeng bumili. Kasi may possibility nga na umangat na siya dito around 8 peso area. Kasi yung stochastics natin ngayon, going overbought area, pati yung RSI natin going overbought area, and itong ating MACD, meron na tayong sign na pag-cross kasi nga natulungan din siya ng ating SRO indicator. So, good po itong si Certec. Kung gusto ninyong pumasok sa kanya and sa may mga hawak pong shares dito kay Certec, i-hold nyo lang po muna yan. Meron po tayong magandang pagtaas na in-expect dito kay Certec. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for Certec.
And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepubliC.